So, magandang madaling araw mga sano. So, hindi ako nakatulog. Kaya ano na lang ako, alas 3 na ng madaling araw. So, nood lang ako ng mga, nag-i-edit ako ng vlog ko. Kaya ito, nag-snack muna ako. Pero sa totoo, antok na ako. Ayan. Yan yung snack ko. Kumukulo na. So, maya-maya makapag-snack na ako na madaling araw. So, sa mga viewers ko dyan, sa mga nag-view ng vlog ko, so mag-subscribe kayo. Samahan niyo akong madaling araw snack. So, ayan, nakapajama pa ako. So, sa mga nag-view ng video ko, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe kayo. So, ayan, maya-maya, pwede na to. Ano to Korean. Hindi siya masyadong spicy. Kasi hindi ako masyadong mahilig sa maanghang. So, ayan. Gusto niyo akong samahan. So, gawin nyo rin to mga madaling araw para tuloy-tuloy na kayong gising. So, hindi na ako makakatulog. So, lalagyan ko muna yan ng itlog. So, ito na yung isang pirasong itlog na ilalagay ko dito para medyo may twist. Kumbaga parang ramen din, original. So, nangyari kasi nito, may isa akong vlogger na kachat. Sinabihan ako na walang tulugan. Pero ewan ko, hindi na nag-reply sa akin, baka natulog na yun. So, huwag niyo kalimutan palang mag-subscribe kay Local Ride, kay Flory. So, shout out kay Flory. Flory, ikaw yung dahilan bakit ako hindi nakatulog. Kasi gusto mong walang tulugan. Pero, ikaw yata natutulog eh. So ito, isang itlog para sa'yo. Iniwan mo ko sa ere. Iniwan mo ko ng madaling araw. So tulog ka na lang dyan. Sana ma-view mo tong video ko kasi minention kita. So mga local ride nga po sa Bohol. Taga Bohol siya. Taga Bohol din ako. So yung YouTube channel niya is Local Ride. So, maraming mga tourist spot sa Bohol na kinukunan niya. Pati sa mismong lugar namin, si kababayan ko yan, si Local Ride. So, mag-subscribe din kayo at mag-view sa mga vlog niya. Ayan, Floria. Shout out sa'yo. Ayan, nilagay ko na po yung itlog, mga sano. So, kung nagugutom kayo dyan, so, gawin nyo rin to kahit madaling araw. Uminom lang kayo ng maraming tubig bago kayo matulog. So ano ko muna to, stir ko muna to para mahalo. Ayan. Ayan, nakapajama pa ako eh. Hindi na pa ako gising na gising. Pero ngayon parang inaantok na ako kung kailan kainan na. So ayan. Snack muna ako, mga sano. Tsaka panoorin niyo yung iba kong video. O Local Ride, manood ka. Kasi dahil sa iyo hindi ako nakatulog. Minsan kasi pag inaantok ka tapos bigla ka magigising, parang mahirap nang matulog siguro sa edad. Sa edad siguro yan, kaya stop muna tayo. Ayan. Katunayan, katatapos ko lang ng isang basong gin na may tonic water. Subukan nyo yan, saka yelo. Alam mo namang sanay na kayo dyan mga sano. Kaya subukan nyo lang, gawin nyo lang ulit kung nagagawian nyo na yan. So, snack na this. What's up? What's up? Gising na gising. Ayan. So,
So, bye for now, mga sano. Sarap. Korean. Korean na instant. So, pasensya na kayo sa vlog ko. Wala na akong magawa. Madaling araw na. Medyo manghang. So, mga sano, sabayan nyo na lang ako. Para maging realistic na Koreano, mayroon akong kukunin. So, ayan. Walang basagan ng trip. Para sa ito, local ride. Yung vlogger nga pala si Local Ride, siya yung isa sa mga nagbigay sa akin ng tip kung paano mag-vlog, ano yung mga dapat gawin pag nag-edit, ganon, kasi totally wala akong alam diyan eh. So nga, nagchat-chat kami. Sabi ko mag-subscribe ka naman kasi mas nauna siyang mag-vlog sa akin, mas unang-una. So nag-subscribe din siya. So kayo rin naman mga sano, suportahan niyo rin yung channel niya sa YouTube, yung Local Ride. Nasa Bohol siya. So tulong-tulong na lang mga vlogger, di ba? Sarap. Local Ride. Asan ka na? I-forward ko sa iyo tong video na to para malaman mo na hindi ako natutulog dahil sabi mo walang tulugan. Pagagalitan ako ng commander nito. Kasi yung paa na nakatungtong sa akin, pinalitan ko ng unan. Rated SPG. Patnubay ng magulang ay kailangan. So, itong snack ko, bale, prep ko na lang to. Tsaka nagugutom rin naman ako. Birang-bira lang ako mag-snack ng madaling araw. Kahit midnight. Kasi ugali ko talagang hindi magbubusog masyado pag matutulog. So, mga sano, tulog na lang kayo dyan. Local Ride, may utang ka sa akin ha. Isang walang tulog. Kaya next time huwag ka rin matulog. Sabayan mo ko. So ituloy ko na lang tong snack ko, mga sano. Tulog na lang kayo dyan. At ano ba? Good morning. Good dawn. So see you. Bye-bye.